Hi guys! Welcome back sa ating channel at kung bago ka dito, I hope makonsider mo mag-subscribe. For today's video, gusto ko lang talagang magpasalamat sa lahat ng tumangkilik sa ating giveaway. Na-overwhelmed talaga ako sa amount ng response na natanggap ko and may iba talaga na they took their time to write their story sa comment section and I really appreciate it. I'm telling you guys, binasa ko lahat and that's what inspired me to make this video right now. Gusto ko sanang mag-share ng life experience ko and this way, you will get to know me better and malalaman nyo talaga kung saan talaga ako nanggaling. If you are interested to hear my life experience, then I hope you will keep on watching. So, I graduated high school when I was 14 and nag-aral ako sa Baliwagan National High School sa Misamis Oriental. When I graduated, unfortunately, wala pa kaming pera, hindi muna ako makakapag-college. So, I took this scholarship and luckily, nakapasa ako. It was the 6 months na computer science sa Hasaan, Misamis Oriental din. So, I completed that 6-month course. And then I asked myself, what now? Kasi nga guys, hindi pa ako makakapag-aral ng college, wala kasi kaming pera, and very mahirap talaga yung buhay. So nag-apply ako sa isang karinderya sa highway guys, sa Balingasag. So yung mga manonood natin na taga Balingasag, alam nyo kung anong highway yung tinutukoy ko. So before, kasi yung boss ng tatay ko, meron silang karinderya. So, doon ako nag-apply. And, so, naghugas ako ng plato, naghugas ako ng kaldero. Yung mga kaldero, guys, mas malaki pa yung kaldero sa akin kasi nilulutuan ng lauya, yung mga ganun, yung malalaking kaldero talaga. So, pag may nag-order, nagsiserve din ako ng mga pagkain. Minsan, guys, pag wala doon yung chef talaga, minsan ako yung nagluluto guys. Buti naman, nasarapan naman yung mga tao, okay lang din naman. So I stayed there for a little bit. Tapos naalala ko pa noon guys, nung nag-work ako sa karinderya, binahaan kami. So yung bahay namin kasi malapit sa dagat, nasira talaga siya guys kasi ang lakas-lakas ng alon. It was very painful. Yung bahay nyo guys, kinakain ng alon. We had to start from the scratch. So, yung ginawa ko, nag-advance ako sa boss ko ng 2,500. And, mind you guys, yung daily sweldo ko before was 50 pesos. And, yeah, that time, malaki na naman yung 50 pesos, guys. But, yeah, nag-cash advance ako ng 2,500 para pambili ng semento and pambili ng dingding. Alam nyo yung amakan guys, yun yung binili ko ng 2,500. So it was really hard guys kasi 2,500 is maybe 5 or 6 weeks na trabaho na wala kang natatanggap na pera guys kasi kinuha mo na in advance. But go pa rin ng go kasi alam ko na life is not easy and yun talaga yung kinalakihan ko guys. Like life was hard and you have to work hard. So yun guys, yung bahay naging mukhang bahay na siya kasi may dingding na. Tapos slowly nalalagyan na ng semento. I was very happy and very proud of myself na nagawa ko yun guys para sa pamilya ko. And naalala ko pa nun guys, that was my first time na nakabili ako ng phone ko. And that was the 3310 na phone. And I bought it for 500 pesos and I was very happy with it. Bumili talaga ako agad ng casing kasi before guys, kung naalala nyo, yung 3310, ang daming mga casings na very cute, may Winnie the Pooh, Tweety Bird, yung mga ganun. That time, it was an achievement for me. So, a year later guys, na-aksidente yung tatay ko, nabali yung paa niya and kailangan na dalhin siya sa ospital sa city kasi kailangan i-stainless yung paa niya guys. Tapos yung tuhod niya kasi guys, parang na broken ba talaga siya guys. Kaya kailangan niyang dalhin sa ospital sa Cagayan de Oro. Yung nangyari, obviously, nag-stop akong mag-work dun sa karinderya kasi kailangan kong samahan yung nanay sa Cagayan de Oro. Hindi ko na maalala guys kung anong year yun, but my sister Mimi was very young then. Naalala ko kasi hindi siya pwede sa loob ng ospital. Tinatago namin siya guys sa ilalim ng bed ng papa ko kasi may mga nurse na nag-check during the night. Kailangan lumabas na yung mga
nagbisita. And because wala naman kaming bahay sa syudad, guys, kaya yung naging bahay namin is yung hospital for a few months. Naging bahay namin for a few months. And, whew, I can't even imagine, guys, like now, if I look back, nasasabi ko sa sarili ko, like, how did we do that? How did we survive? Kasi natutulog kami sa ilalim ng kama ni papa ko. And minsan, yung, di ba sa isang kwarto, maraming beds. Tapos yung ibang mga pasyente, yung iba medyo may pera. Minsan, dinadala nila si Mimi, yung sister ko, guys, dinadala nila sa Gaisano, yung katapat lang ng public na ospital kung saan kami nagstay. Minsan dinadala nila si Mimi kasi naaawa sila, guys. Sa pagbalik ni Mimi, nakadala na si Mimi ng mga pagkain. And yun yung kinakain namin, guys. And then, one time, kasi may relatives yung mama ko sa Cagayan de Oro, guys. And yung pinsan niya, nagtatrabaho sa Limkit Kay Shopping Center. Sales lady siya doon. Sinabi niya sa akin na, bakit hindi mo mag-try na mag-apply? Tapos, ako naman tong taga-probinsya, taga-baybay. Medyo natakot ako kasi hindi ko alam yung buhay syudad. Kasi nga, galing kami sa very small place. Tapos, yun, nakapunta lang ng Cagayan de Oro kasi nandun yung tatay ko sa ospital. Nilakasan ko yung loob ko kasi when you have no choice, kailangan mo talagang gawin. Kasi guys, walang trabaho yung nanay ko. Yung tatay ko nasa hospital bed. Walang nakakatulong sa pamilya ko, guys. Like, walang income. So, saan kami kukuha ng pangkain and everything? Kaya, yun, naisipan ko, guys. Sabi ko, okay, I will give this a go. Tapos, isang problema ko pa nun, guys, kasi wala akong susutin pang interview. Kasi nga, before, wala nga akong damit. Wala akong mga magagandang damit. Kasi before, nung nagtatrabaho ako sa karinderya, magkano lang naman yung sinasahod ko, guys. So, wala talaga ako pambili ng damit. Before, yung mga damit na sinusuot ko, pambigay lang sa akin ng mga pinsan ko, ganyan. Wala talaga akong parang magarang damit ba. So, I decided na manghiram na lang muna ng sapatos tsaka damit sa pinsan ng mama ko. So, yung sapatos dun sa asawa ng pinsan ng mama ko. Tapos, yung jeans tsaka yung top, hiniram ko sa pinsan ng mama ko. So, yun, pumunta ako ng Limkit Kay Shopping Center, nagdala ako ng biodata. Alam nyo, guys, kailangan kong ilihim yung edad ko kasi I was only 16 then. And before, kailangan, kung mag-work ka sa mga shopping center, sa mga malalaking organization na ganyan, you have to be 18 years old. But I was only 16, so I lied. I said I was 18 kasi hindi naman sila naghahanap ng birth certificate. Tapos, mga ganyan-ganyan, guys. And also, I look 18 na, guys. Very haggard yung atin nyo naman. I look older than my age. Natanggap ako, guys, sa isang shop sa loob ng Limkit Kay Shopping Center. And that was a phone shop. Yung mga Taiwanese na nagbebenta ng mga phones, doon ako nakapagtrabaho, guys. I thank the Lord kasi never in a million years na naisip ko na makakapagtrabaho ako sa syudad kasi very country girl talaga yung lola nyo. Kaya, everything was new to me. Yung work ko was like fully, talaga, sales lady. Yun bang tumatawag talaga ng mga customer sa loob ng shop. So, my line goes like this, guys. Good morning, ma'am, sir. Affordable phones. Pwede na to itry. So, yan talaga, guys. Yun talaga yung line ko all the time. Yun lang talaga yung sinasabi ko. And, yung mga naging kaibigan ko na ng mga sales boy, ng mga sales lady din sa loob ng shopping center, sinasabi nila sa akin na ang lakas-lakas daw ng boses ko. Kasi, from sa shop daw hanggang sa front ng ng shopping center, dinig na dinig daw nila yung boses ko. I have a very small body, pero ang lakas na talaga ng boses ko. Kasi, guys, diba, like, you have to get a customer na pumasok para mag-try ng phone. Kaya you have to be really loud. Kaya yun talaga yung ko, guys, yung line ko. Good morning, ma'am, sir. Affordable phones. Pwede na to i-try. Oh, 'di ba? Naaalala ko pa talaga, guys, yung linya ko kasi hindi ko talaga makakalimutan yung experience na yun. So, a few months later, parang nagustuhan ng boss ko yung work ko. So, ginawa nila akong manager sa isang shop nila sa Robinsons, yun sa second floor ng Limkit Kay Shopping Center. Kasi yung nagmamanage daw dun, guys, parang wala daw alam, very quiet daw yung sales nila dun. Kaya sabi nila, since you are doing good here dito sa baba, we'll try to bring you sa taas.
So, ako yung nag-manage dun, guys. May dalawang sales lady, tapos ako yung nag-manage. And guys, can you imagine? I was only 16. Kasi hindi nila alam na I lied about my age. But anyways, I took the responsibility, guys. But I felt really proud about myself na, wow, okay, they really can see the potential in me. So, yun guys, yun yung ginawa ko. I keep doing what I'm doing. Tapos, guys, God is really good. Kasi nung panahon na yun, guys, marami talaga akong naging sales. That's why, nagtagal ako dun, guys. Kasi minahal talaga ako ng may-ari. Yung shop nilang yun sa Robinsons, before, wala talagang sales. Tapos, nung start akong mag-manage dun, then they started having sales. Wala akong experience about ferns, but I'm always willing to learn. I just get Jesus to take the wheel. Really, sometimes, may isa kaming customer na pumasok, tapos sabi niya, this phone is not working, kasi ano siya, parang Chinese o Korean. And I said like, oh, okay ma'am, I'll have a look for you. Tapos, gikubi-kubian na ako ang phone, guys. Like, oh my God, what's wrong with this phone? And then, I found out what happened to the phone, and then sabi ko, ma'am, this is what happened. You just have to do this and do that. Oh, okay, thank you very much. And sobrang saya niya, guys, umalis siya ng shop. And napaisip ako, how the hell did I do that? Wala talaga akong alam, guys. Minsan kasi, kubi kaya akong kamot. Like, I just do things like in my head, no, I can do this. Tapos yun, guys, naayos ko yung phone niya. And, it's just crazy how it happens. Pero siguro nga, guys, sanay lang siguro talaga ako sa sales. Kasi even before nung bata pa kami, always kami nagtitinda. And yung mama ko nagtitinda ng hotcake. And minsan nagluluto yung mama ko ng ulam. Tapos parang gisuroy-suroy ba na mo siya, guys, sa among silingan, sa waterfall. And when I went to elementary, guys, nagdala na kong tira-tira. Magdala na kong puto. Even when I was third year high school, guys, nagdala talaga ako ng puto sa school. Kahit na minsan yung teacher ko hindi masyadong masaya kasi nagdadala din siya ng mga pang-snacks. Tapos, ako mo siyang kompetensyahan, guys. So, she's not really happy, but go lang tayo ng go, guys, kaya wala tayong pambili ng bigas. Kaya, maybe doon ko nakuha yung sales na skills ko kasi I started young. As mentioned, yung bahay namin was the hospital. Yun talaga yung naging bahay ko. And pag naliligo ako sa loob ng hospital, kung saan naliligo ang mga pasyente, doon ako nagre-ready before ako pupunta ng work. Pag pumunta ako ng shopping center, guys, parang ano ako kasi nakaayos, ganyan. Pero hindi nila alam na yung bahay ko pala is hospital. So, I decided, guys, na doon na lang muna ako titira sa bahay ng auntie ng mama ko, which is sa Agora, guys, sa Cagayan de Oro. Kasi mas malapit kasi yun sa Limkit Kay. Minsan, nilalakad ko lang pag wala akong pamasahe sa Motorella. Closer kasi siya, guys, sa Limkit Kay kumpara sa hospital. Kaya minsan, yung ginagawa ko, pumupunta ako ng trabaho, tapos pagkatapos ko ng trabaho, pumupunta ako ng hospital para makita ko yung mama ko, tsaka yung kapatid ko, tsaka yung papa ko rin. And then, umuwi ako doon sa bahay ng auntie ng mama ko. Yung auntie ng mama ko noon, guys, nagbebenta siya ng a la carte. So, nagbebenta siya ng mga atay ng manok, yung mga paa ng manok. She was so kind to me. She was just a blessing to me. So, yung respeto at pagtanaw ko ng utang na loob kay Nanay Inday, guys, is up the top talaga. Siya talaga yung tumulong sa amin nung kinailangan talaga namin. Hindi niya talaga kami pinabayaan. Minsan, kahit naghihirap na sila, guys, kahit sa bahay nila, maliit lang. Ilang pamilya sila doon nakatira. Tapos, nakikisiksik pa ako, guys. So, very small lang talaga yung space ko sa yung parang sala nila. Basta kasya lang ako, guys, okay na sa akin. Kahit hindi naka-straight yung paa, kahit nakatiko ko lang, okay lang sa akin, guys. Sa may bahay lang ako matutulugan. So, before ako pumupunta ng ospital, minsan pinapadalhan ako ni Nanay Inday ng mga atay ng manok, yung mga dugo bitaw sa manok, guys, nga i-barbecue gihapon. Yan yung dinadala ko kay mama ko, guys, sa hospital. And minsan, guys, hindi ako nag-work kasi sinasamahan ko si mama na pumunta sa mga politicians para maghingi ng tulong, para makabili ng semento.
sa paa ng papa ko at saka pang stainless. Naalala ko guys, first na sweldo ko, binigay ko lahat sa mama ko. Again, kasi yan yung ginagawa ng ate mo, binibigay talaga lahat sa mama. Tapos noon, sabi pa nga ng mama ko, mag-iwan ka ng konti para sa sarili mo, pamili mo ng pulbo. Kasi before guys, hindi talaga ako nagme-makeup. Wala talaga akong alam sa mga ganyan. Kahit nung high school ako, as Johnson's na pulbo, parang yun lang talaga yung ginagamit ko. Kasi wala naman talagang pambili ng makeup. Kaya ngayon guys, alam ko hindi naman ako mayaman. But kung ano man yung meron ako guys, hindi ko pinagkakait sa iba. Yung family ko, hindi ko sila pinapabayaan. At minsan, tumutulong ako sa mga taong nangangailangan kung meron lang talaga ako. I know the feeling of having nothing, guys. Kasi nanggaling at yun talaga yung kinalakihan ko. Very poor family. You just have to be strong sa laban ng buhay. Kasi, again, as mentioned, life is not easy, guys. You will go through a lot. Kaya kung saan man ako nakarating ngayon, guys, hindi ko nakakalimutang lumingon kung saan ako nanggaling. Kasi, that made me who I am today. Kaya I'm very thankful sa mama ko guys na pinalaki niya akong matapang, na maalalahanin, matulungin, and may takot sa Diyos. Kaya gustong gusto ko talaga yung sayings ni Bill Gates guys, na if you are born poor, it's not your mistake. But if you die poor, then it's your mistake. Kasi habang buhay ka guys, you have all the chances in the world to do better for yourself. Kailangan lang maging matatag and always pananampalataya kay God and tiwala sa sarili. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo today kasi as mentioned, yung mga comments nyo talaga yung naka-inspire sa akin para i-share din yung experience ko. And sana may natutunan kayo and naway naging inspirasyon din yung mga naging experience ko. Thank you very much guys for watching. As always, I appreciate your time. And again, and last day na ng giveaway natin. So bukas, ito-draw na natin yung giveaway. So make sure na naka-join kayo ha. Give this video a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. And I really hope to see you all in the next one. Don't forget to be good and if you can't, be careful.